The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Kung inyong maaalala mga kaaksyon, nakaraang linggo lamang ay dumulog sa ating programa ang pamilya ng isang dalaga na nasagasaan ng tren mula sa Daraga Albay. Nakikiramay ang buong programa at ora mismo din tayong nagpaabot ng tulong sa kanilang pamilya kasama ang Ako Bicol Party List. Ang buong kwento, mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Lalo pag naririnig ko madama ang tren, kumisang gusto ko nang tumakbo sa release. Samahan ko na siya. Mula pagkabata, alaga, sabi ko, mapungawon. Magalang at malambing. Ganyan kung ilarawan ni Nanay Sofia ang kanyang bunsong anak na si Faith. Labing-pitong taong gulang na ang dalagita mula sa barangay Inarado, Daraga Albay. At tulad lang ng ibang kabataan, puno rin siya ng mga pangarap. Si Faith, magalang, mabuo to na aki, matinabang sa mo. Di ito ta madagit. Maski kumisan pigdadagitan ko, umisan sige ang kawat niya sa cellphone, kumisan abok magkaon, pigdadagitan ko, abok ko mag-ilang siya. Marayon po. Kasi kumaapot mo ang matugan, tapos si Dante, malambing. Ngunit nito lamang na ikasampu ng Setyembre, isang kalunos-lunos na pangyayari ang gumuho sa pamilya Zamora. Isang desisyong kailanman ay hindi na maipapaliwanag pa. Alas 8 ng gabi, nang bawian ng buhay ang dalagita sa isang mabigat na pamamaraan. Ikinalulungkot ng aming programa ang pangyayari ng maidulog sa amin ang kinahinatnan ng isang dalagita mula sa barangay Inarado, Daraga Albay matapos itong magpasagasa sa tren nito lamang Martes ng gabi. Maaari niyo bang maikwento sa... Dumulog sa aming programa ang panganay na kapatid na si Daricel Noblesa at naghihinagpis niyang ibinahagi. Pagkakaalam ko po, ma'am,
Nung gabi na yun, ma'am, pinapakain ni mama, hindi pa kumakain. Tapos nagtanong daw dun sa kapatid kong sinundan niya ba, ma'am, yung dumaan na ba yung tren? So nagtanong na siya ng gano'n? Opo, hindi mo ngaya, bakit? Yung bunso ang nagtanong. Opo. Niya, hindi pa mo ngaya, bakit? Wala lang. Tapos kumain daw madali. Tapos, nung kumain madali, niyakap si Piking. Hindi naman niya mayakap. So, Kasi parang- hindi siya malambing. Kay mama lang siya malambing. Pagyakap niya, biglang marinig yata yung tren. Tapos nawala. Based sa kapatid ko, kasi may kapatid pa ako, ma'am, college. Nung palapit na nga yung tren, bumagal siya. May nakita daw siyang paa. Hala ngayon baka si mama, kasi minsan sinusundo siya ni mama. Punta siya kay mama. Sabi niya, andyan si mama, andyan si mama. Sabi niya, ngayon eh, asan si Faith? Sabi niya, asa si Faith? Wala si Faith. Di takbuhan sila doon sa rails kasi nawawala si Faith. Nakita nila doon si Faith. Pagtingin ni Papa confirm, si Faith, putol po yung dito niya, may parang putol po siya dito. Halos buong pamilya nila Daricel ay hindi makapaniwala sa sinapit ng kanilang bunsong kapatid. Hindi abot akalaing may tinatago na palang matinding kalungkutan ang dalagita. Upang mabigyang linaw ang sensitibong usaping ito, nakapanayam din namin si Dr. Camille Garcia, ang isang psychologist. Talagang kinakailangan may makausap. Opo. Dahil kumisan sa pag-uusap na ganyan, you're saving a life. Kumisan, hello, kumusta? Ano nangyayari sa'yo? Bakit hindi ka pa natutulog? Gusto mo ba kumain? Ganito. Yung mga ganong bagay lang, malaking factor yun para makaiwas Preventable. Unfortunately, hindi lang natin alam na kumisan yung taong nakakausap natin pala nagko-contemplate na ng ganong klase. Opo. Malaking factor yung sinasabi niyo na pakikipag-usap sa inyong mga anak. Dahil kasi, when you talk of illness, ang illness starts with the letter I. Pero tatandaan nyo kung paano nagiging maayos sa isang tao. Please make it a point na yung I palitan natin ng we. And it becomes wellness. Para sa gano'n ang isang tao ay nagiging maayos dahil kasi may nakausap siya at nakamusta nyo kahit sandali lang yan, meron kayong natugunan na sinave na buhay. At sa aming pakikiramay sa pamilya ni Daricel, personal naming binisita ang magulang ni Faith at aming nakausap sila Nanay Sofia at Tatay Dante. Hindi ko kaya. Putol-putol ang katawan niya, madam. Hiwalay yung paa, hiwalay yung ulo, yung katawan. Hiwalay sila. Gusto kong puntahan yung anak ko. Gusto ko kunin yung ulo niya. Kasi ang haba ng buhok niya hanggang sa puwitan ng buhok niya. Hindi ako pinalapit ng mga tao kaya sobrang nalulungkot ako kasi hindi ko nakita. Tinakpan na nila. Doon lang niya inano yung buhay niya sa release. Hindi ko man lang madam na na may problema pala. Naghinala ako sa kanya kasi kung naglalaro siya dyan sa kwarto niya, nakahiga siya, nakikita namin. Yun, madam, nakaupo siya, nakataligod po siya dito sa pinto. Ang tagal niya mag-cellphone hanggang gabi. Pangarap raw umano ni Faith ay maging isang flight attendant. Ngunit dahil sa isang desisyon, ang pangarap na ito ay tila bigla na lamang naglaho na. Kahit kami, madam, nagagawa lang ng pamaypay, abani ko, napapag-aral namin. Kaya nga may nga siya na gusto niya mag-stewardess para daw umahon kami sa hirap. Hindi yan, nagtataramos ako ang problema niya, madam. Aram niya na ako pwede magproblema. Tapos bawala ako ni Dr. Bolonia na ako magproblema. Nagagabat ang payo ko. Kaya siguro, inano na lang niya sa problema niya. Kahit sabihin na hindi naman talagang kumpleto yung naibibigkas, yung mahirap. Pero naitataguyod, pinapag-aral. May damit naman, maski hindi masyadong maganda. Yung kaya lang, masakit sa loob. Nanonood po kami ng TV, yung pelikula ba? Tapos si Faith, alas 8 na mahigit siguro. Sabi ko naman sa kanya, kumain ka na. Nangangayat ka, kumain ka na. Naiwala naman, oo. Pero mabait, di ba yung ano, parang napakabait dati. Pag ginano mo yun, patat yung pinto doon. May pagkaano rin. May paloko-loko rin pag minsan.
Ngayon, napakabait din dahan niya ang pagsira doon dito. Sinilip ko, kain. Pero yung cellphone, pag ganun cellphone. Tapos, akala ko okay lang, nandyan lang yun. Nung siguro mga ilang minuto, umuugong yung tren. Pag-uugong ng tren, pari yung mga binatayan kamalig pa lang. Sipit, nakita ko roon sa likod. When ito, pagbukas ito, lampas sa bintana. Tinitingnan ko. Ba't ka ako nagtataka? Ba't nakatingin sa akin? Dati hindi man patingin. Parang nagkakaiba ba yung tingin niya? Panghina ako, para ako mapapaluhod. Ang ginawa ko, linakasan ko ng loob ko. At kung hindi ko lalaksan loob ko, baka naman asawa ko, paano na, dalawa na kami. Wala nang sasakbot sa amin. Hirap na hirap ako, madam. Hindi ako makatulog. Halos hindi ako makakain. Hilong-hilo ako, madam. Nanghihina ako pag ako na-stress. Mahal na mahal ko ang anak ko, madam. Hindi ko sila pinapagutom. Madam, gusto ko na mamatay, madam, kasi gusto ko na mamatay. Ikaw, isang ina. Makikita mo yung anak mo. Putol-putol ang katawan. Halos buhay ko, madam. Ayoko mabuhay. Lalo pag narinig ko, madam, ang tren. Kumisang gusto ko na tumakbo sa release. Sabi sa Bicol, mapo nga po. Sayang. Bata pa. Para maibsan ang alalahanin ng pamilya Zamora, ay agad na din namin sinagot ang kanilang bayarin sa punerarya. Baliwag na po kayong mag-alala kasi yung bill nyo po sa beer, sa funeral parlor, sagot na po ni Ako Bicol. Salamat po, madam. Maraming salamat, madam. Napakabait ninyo. Personal na rin nagpaabot ng pakikiramay at tulong si former Congressman Christopher Quitoco. Salamat po. Opo, salamat po. Faith, mahal na mahal ka ni Mama. Huwag ka na mag-alala kay Mama. Sana isama ka na ni Lord. Tulad ng ibinahagi ni Dr. Camille, small talks can save lives. Mariin natin ipaalala sa isa't isa ang kahalagahan ng pakikipag-usap sa ating mga mahal sa buhay. Piliin nating unawain ang isa't isa, intindihin at pakinggan. Dahil ang ating bawat desisyon ay may tiyak na kaakibat na epekto sa bawat isa. Tunay nga mga kaaksyon na napakabigat sa loob ng isang ina, sa isang magulang na mawalan ng kanilang minamahal na anak. So sa muli kami ay nakikiramay sa pamilya ni Faith, naway ang panalangin namin ay magkaroon siya ng katahimikan sa pangalawang buhay. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, tunghayan ang kwento ng isang pedicab driver na patuloy pa rin sa pagpadyak sa kabila ng may nakasabit na catheter sa kanyang katawan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kanamdad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urual daw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa himong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang
katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Babalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Mula naman sa Pamplona, Camarines Sur, makakausap natin si Miguel Nazaret. 66 na taong gulang na at 4 na buwan nang may catheter sa katawan para makatulong sa sakit na iniinda nito sa pag-ihi. Ang nakakamangha kay Tatay Miguel ay patuloy pa rin siya sa paghahanap buhay bilang isang padjak driver. Sabay-sabay nating kilalanin si Tatay Miguel Nazaret. Magandang hapon po na Tatay Miguel. Magandang hapon naman po, ma'am. Opo, Tatay Miguel, nakakamangha po dahil sa kabila po ng meron po kayong iniindang sakit at meron po kayong daladala araw-araw na catheter, pero patuloy pa rin po kayo sa pagpapadyak para po sa inyong pamilya. So kami po ay humahanga po sa katatagan ng loob niyo po, Tatay. Yes, ma'am. Opo, kumusta po kayo ngayon, Tatay Miguel? Gaya po ng dami nagpapadyak pa rin kung walang pagkain ho. Pag nakakuha na ho, magpipigil muna. So ibig sabihin niyo po, Tatay, kahit wala pa po kayong kain, patuloy po kayo magpapadyak po para makahanap po ng pera. Ngayon pag may pera, nasaka na po kayo kakain. Opo. Bibili na ho ng bigas. Opo. So pagka bili nyo ng bigas, babalik po kayo sa bahay nyo para may masaing. Opo, dahil ang asawa ko po, stroke. Ako pa ang magsasaing ho. Ganun yung hirap ng buhay. Ano po, Tatay? Ilan po yung anak ninyo, Tay? 6 po. 6. Tapos, yung misis nyo po, may sakit din at na-stroke. Na-stroke po. Opo, ilang taon na po kayo, Tay, nagpe-pedicab? Matagal na ho. Siguro po mga 35 years na po. Sa loob po ng 35 years, yun po yung hanap buhay po ninyo ang magpadyak. Opo, wala akong ibang magpadyak lang. Opo. Ano po, Tatay, yung sakit po ninyo? Prostate daw ho. Ano po?
prostate daw ho, sabi ng ano ho, ng doktor ko. Sa prostate, opo. So, kaya po kayo nilagyan ng catheter para hindi po kayo mahirapan sa pag-ihi. Opo. Paano yan, tay? Opo, paano yan, tay? Nagpapadyak kayo. Saan nyo po nilalagay yung, yung catheter nyo? Sa bulsa ho. Nakalagay lang ho po sa bulsa. Opo. Pero lumalabas pa rin tayo yung hose niya, no? Nakalabas ho ang hosa, ang bag lang ho ang nasa bulsa ko. Opo. Gaano kahirap tayo yung ganyan po yung buhay araw-araw, magpapadyak, may nakasabit pong catheter, tapos nagmamadali, makahanap po ng pera para maiuwi sa pamilya at makasaing na. May minsan ho nga, dumadaan sa house ko ang may dugo eh. May dugo po. Opo. Bakit tayo daw ganon? May dugo na tayo na lumalabas po at pumapasok sumasabay po sa hose nyo. Kailangan daw operayon ako. Sabi ng doktor. So nakapatingin ulit po kayo sa doktor, tay? Opo, sa BMCO. Sabi nila, i-schedule daw, wala naman po, matagal daw. Opo, so kailangan daw po kayong maoperahan. Oo po, saka po wala kaming pera. Opo, saan mo raw po ito nakuha ganitong klaseng sakit, tay? Sa ano daw sa kulang daw ako sa mag-inom ng tubig. Kulang sa pag-inom ng tubig. Opo. Oo. Tapos yung mayroon daw na akong tumigas na yung stone daw. May mga may mga bato na diyan sa inyo pong katawan. Oh, sabi ng doktor, bato na daw, tumigas na daw ho. Oo. Tatay, paano nyo po nagkakayanan? Kasi sabi ko nga kanina, meron po kayong daladalang catheter, nakasabit po sa inyong short, so patuloy pa po kayo sa pagpapadyak. Paano nyo po nakakayanan yan, tay? May times ba na habang kayo po ay may pasahero at nagpapadyak, naramdaman nyo pong sumasakit po yung yung daanan ng ihi? Meron po tayo na mga panahon at oras na nararamdaman nyo pong sumasakit yung daanan ng ihi. Hello, tay. Hello, tatay. Hello po. Opo, ulitin ko lang tayo, May mga times po ba na habang meron po kayong pasahero, nagpapadyak po kayo, naramdaman nyo pong sumasakit po yung daanan nyo ng ihi? Opo, masakit po yung dito po sa may puson. Opo. So, tapos mapahinga, kaunting pahinga lang ho. Tapos magpapadyak na naman. Konting pahinga, tapos tuloy na naman sa pagpapadyak. Ito po ba tayo na catheter nyo, ay napapalitan nyo din? Pinapalitan ho doon sa BMC ho. Opo. Mga ilang beses ba sa isang araw or, sa isang linggo or buwan? Bihira lang ho. Bihira lang tayo kayo magpapalit? Opo, kung walang pera ho. Opo. So, ang dahilan po ng mga lahat ng... Papalit lang ho pag mayroon pera. Pag wala, tis-tis lang muna. Opo. Pero alam nyo po ba tayo na pag madalas ay hindi nyo napapalitan yan, pwede pong ma-infeksyon po kayo? Opo, sabi ng doktor ko, matagal daw kung magpapalit. Kailangan daw, sige-sige ang palit, ma'am. Kaya lang po niya, wala namang akong pera. Pag nagkapera pa, mapalit. Opo. So magkano po ba tayo yung kinikita po ninyo sa pagpapadyak? Hindi po parehas. May bisiso, $100. Ibibili ho ng 1 kilong bigas. Tapos, bibili ng ulam, yun lang po. Sa isang araw, 100 tay. Tapos bibili kayo ng ulam at bigas. So wala nang natitira niyan tay. Wala na ho. Opo. Isasaing mi ho. Hanggang gabi na ho ang kain namin yan. Hindi na magsasaing paggabi. Opo. Malakas din po ba tayo marami din po ba yung sumasakay sa padyak? Bihira lang ho kung may
kung may estudyante pag walang estudyante, wala. Opo. Siyempre may katandaan na din po kayo, tay, at may karamdaman na, so hindi na po kayo ganun kalakas sa pagpapadyak. Ano po, tay? Opo, minsan napapagod na palagi. Opo. Yung mga anak nyo, tay, meron na din po bang mga trabaho? Lahat po ba ito nag-aaral pa? Hindi lahat na may pamilya, may mga anak na. Hindi na, nakakatulong din po ba sa inyo paminsan-minsan? Nag-aabot din po ba? Siguro pag nakakaluwang-luwang nagbibigay rin Pero bihira Opo. Si Mrs. Tay, ano po yung bakit po na-stroke itong si Mrs.? Nasa lahi po ba nila or ano po yung sa tingin nyo dahilan? Bakit na-stroke si Mrs.? Nasa lahi po. Nasa lahi. Opo. So, lahat na magkakapatid, stroke to ma'am. Opo. So, ano na lang po yung pinagkakabalahan ni Mrs. sa inyo pong bahay, tay? Wala nakaupo lang po palagi. Tapos, tulong. Opo. May mga beses po ba, tay, na parang inabot na po kayo ng pagod? Parang nasawa na din po kayo sa pang-araw-araw na ginagawa po ninyo, napagod na din po kayo? Opo. May minsan napapagod na rin matandaan ako Mga 66 years na po kasi ako. Opo, 66. Tay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po? Maopera sana po ako, ma'am. Opo. So yun po yung panawagan po ninyo. Gamot ng asawa ko po. Dalawa po ang hiling po ninyo, tay, yung matulungan po kayo sa pagpapaopera at para din po sa gamot ni Mrs. Opo. Opo, eto po tay, para agara po kayong matulungan at maaksyonan. Ito pong inyong hinaing. Nasa kabilang linya ng telepono si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Naga, Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, ma'am, and kay tatay. Opo. Sir Gerson, napakinggan natin si Tatay Miguel. Ang hiling niya ay para matulungan siya sa kanyang pagpapaopera at syempre yung hiling din niya na gamot para kay Mrs. dahil na-stroke na. Maaari po ba nating matulungan ito, Sir Gerson? Opo, matutulungan po natin sila and pupuntahan ko po sa kanilang bahay siguro po ngayong mga susunod na araw para po makita rin ng kalagayan po nila. And yung sa medical po niya, kailangan po sasamahan ko po na makapa-check up ulit po siya para po makakuha tayo ng mga bagong papeles para po doon sa lalakarin natin pa na mabigyan sila ng pambiling gamot. Ayun. At yun ang hiling nila para sa medical assistance. Matutulungan natin, Sir Gerson. Sir Gerson, napakinggan mo naman siguro na itong si Tatay Miguel sa edad na 66 ay patuloy pa rin sa pagpapadyak dahil yun lang ang kanilang kinukunan ng pang-araw-araw nilang kita. Yung kita pang-araw-araw, pang-gastos nila, pambili ng bigas, pagkain. Pero kulang na kulang pa rin, Sir Gerson. Maaari ba natin itong maipasok din sa AKAP o itong Ayuda para sa Kapos ang Pamilya Program ng Ako Bicol? Opo, maaari po siyang may pasok by next week po, ma'am. Nandyan po kami sa Pamplona para po mag-listing ng AKAP at uunahin po natin siyang may lista sa AKAP. Ayun! Yan ay malaking tulong natin, Sir Gerson, dito kay na Tatay Miguel. Tatay Miguel? Hello, Tatay. Ano po? Opo, tay, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Yung pagpapa-check up po ninyo, yung pagpapagamot mo at yung gamot din ni Mrs. ay sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. Personal pong pupunta dyan sa inyo pong lugar, itong si Sir Gerson, para kayo po ay ma-assess. At eto pa yung magandang balita, Tatay Miguel, isasama po kayo ng Ako Bicol Party List dito po sa lista para po kayo ay makakuha po ng ayuda. Ito pong sa AKAP, Ayuda para sa Kapos ang Pamilya Program, para naman po makatulong po sa inyong pang-araw-araw, tatay. Salamat, ma'am. Salamat po. Opo.
In kaso po tay, makuha nyo po yung ayuda na yan, saan nyo po gagamitin tay? Dito lang po sa aming pagkain ho. Opo. So bahala na po kayo tatay. Ano ang importante po tatay, kami po ay makatulong po sa inyo para naman ay eto pong, syempre yung bigat po ng pinagdadaanan po ninyo ay makagaan-gaan naman po tay. Ano po tay? Salamat po ma'am. Opo, asahan nyo po Tatay Miguel na may team po kami na aalalay dyan sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Ako Bicol, Tabang mismo. O yun, tatay. Salamat po. Salamat din po, Salamat Tatay po. Miguel. Sir Gerson, maraming salamat sa iyo. At syempre, next week or ngayong mga susunod na araw, unahin mo si Tatay Miguel, Sir Gerson, ha? Sir Gerson, naputol na. Okay, so ang importante, personal na pupunta si Sir Gerson sa lugar ni Tatay Miguel para naman ay makatulong agad-agad at syempre matingnan din ni Gerson kung ano pa yung pwede nating maitulong kay Tatay Miguel at sa kanyang pamilya. Mga ka-aksyon, eto 99 days na lang at Pasko na. Naghahanda na po ba ang lahat? Kasi kami dito ay naghahanda na rin. Syempre mga ka-aksyon, sa mga ninong at ninang dyan, ayan, magtaga-ipon na din po kayo dahil siyempre yung mga inaanak nyo ay naghihintay din ng regalo mula sa inyo. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Sa muli, tuwing Miyerkules lamang po yan mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag